namili ng ninong at ninang na hindi naman nila ka-close. Hindi kita kilala. Paano ko magiging pangalawang magulang dyan? Bakit natin hindi alam? Paano diretso ka sa reception? Bilang nasa industriya kami ng radyo, wag niyo pong isipin na kunin kaming ninong at ninang. Wag po. Tumatanggi ako. Hindi ako naniniwala na malas tumanggi. Kasi lumaki ako na nagtuturo ng katikismo, hindi man halata. Sa simbahan namin dati, isa sa mga binibigay kong seminar ay seminar para sa mga ninong at ninang. At sinasabi ko talaga doon, sila ang tatayong pangalawang magulang. Yes. Kung hindi kita kilala, hindi ko kakilala yung anak mo masyado, paano ko magiging pangalawang magulang dyan? Tama. It's a no for me. Oo. Ang ending dito, Jegs, kapag ka pinilit mo lang kasi sikat, lalo na kung maraming humihingi sa kanila, sa halip na matuwa yung tayo, maiirita tayo sa batang walang malay. Paano kasalanan ng magulang namili ng ninong at ninang na hindi naman nila ka-close? Ayan, kaya nagkakaroon Oo. ng mga seminars, yung mga ikakasal, maging Yan. sa pagbinyag. Pag pumili ka ng ninong at ninang, hindi yung pamantayan kung sino yung sikat, Correct, hindi. sino yung mayaman. Totoo, hindi. Yung pag-mold ng karakter ng bata at Yes. maggagabay sa inyong journey Correct. bilang mag-asawa, yun ang dapat nating Yun tingnan. talaga, yung tipong pag nawala ka, Oo. pag nategi ka sa mundo, sila yung posibleng hala matataranta kasi Yes. papanong mangyayari sa mga bata. Bakit natin hindi alam? Paano diretso ka sa reception? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.